Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sa gudayang nartisurat ti pagkasalitaan ni pagayam ting Elmer pinanaganan na iti title na nga Pingaw. Dear Manong Nemi, nakaad-adu Manong Nemi dagiti rigat ken tuok nga naglasatak. Nakakaasiak, nakapimpimanak, dagsanggasatak. Dagsanggasatak kunak numampay, idi addan puot ko, nakadungdungo Manong Nemi, datatang kininanang kaniyak. May masak nga anak da Manong Nemi, nga siyak ti bunga iti ayan ayat da. Nagadungdungo da kanyak, dumampay marigrigat kami, ngagned kamlaeng iti kalapaw ako nada. Manong Nemi, sang kasapulan sang kapo yan. No kasta nga mabisinak, pakanandak datatang kininanang. Uray no saan damang mangan. Adadagiti kundaway Manong Nemi nga siyak laeng tibang mangan, kahit no salutsudak kadakwada Manong Nemi, no apay nga sisyak lang. Kunada Manong Nemi, mabsugdak kanon no makidadak nga mababsug nga mangmangan. Nakadungdungo dagiti naganak kaniyak Manong Nemi, ni tatang may sa kusinero iti may sa nga seafoods restaurant, tadakam ti igid di baybay. Idinto taninanang Manong Nemi ket may sa nga waitress iti daytang restaurant. Idadakon Manong Nemi iti grade 2 napasamak Manong Nemi. Tinakay-ay-aya pasamak. Iti panagawid, datatang kininanang manipod iti pagtrabahuan da, anaglogan da iti tricycle. Dinungpar ti truck, ti tricycle. Ket naipit da, ket natay da nga dagos. Apaunahin nga alawig, dedi asimbambay kanyak. Awan ti kabagyan, datatang awan ti kabagyan ni nanang gabutas sigon kadakwada Manong Nemi kadagpadpada da nga naggapu iti bahay ampunan. Sadyay da nga nagamam mo, sadyay da nga nagayan ayat, sadyay da nga pimanaw tapno agpamilyada, sadyay da Manong Nemi nga naggapu iti bahay ampunan. Isong awan ti kabagyan ni tatang, awan ti kabagyan ni nanang. Ano nga tat mariknang ket maaramidan tikas kanyak nga walo pa lang iti tawin ko Manong Nemi. Dagiti barangay official nga idadoloan ti kapitan Manong Nemi tison tinakaamo iti nagastos para ti ba nakaimansayag piman dagiti duwa dananang kinitatang ko. Awaman ti mayat nga mangampun kanyak Manong Nemi tawang ngarud kabagyak. Iso nga manipod iti naggapuan datatang kininanang nga bahay ampunan sa Jayak. Sa Jamet Manong Nemi iti tinurong ko. Desisyon dagiti barangay official Manong Nemi nga ti bahay ampunan ti pangipananda kanya. Dito'y Manong Nemi nagpasarak ti adumanen nga rigat.
Agbeso manong name adda kay di ba hampunan kompleto mangan kami ti mamintlo iti maysa nga aldaw dito kami nga ituloy ti panagbasa. Ngam diya ka mo no apay nga maisalsalo minaak. May kasilsandak nga ikas kaso di kiti mamadre. No panangan manong name siyak ti maud-udi maibusanak pa tado madagi di pahatak nga ubing. Nga po manong name ti kasto nga kasasaad ko, medyo nakutunga nga balabatit, pandek, manong name. Siya ti lalaisen nga sutsutilen, dagi di pahatak nga ubing, manong name. Kasalaawan ti mga saksakit kanya. Dinakmet na ikas kaso dagi di mamandre, o ragi pulungak, nga sutsutilen da, nga masara adamang patiltil kanya ka naginipadak nga ubing nga gabot ti kaadumi ken kaadu nga trabaho dagiti mamadre manong nemi kaslasandak nga ikaso. Gaboy ti daytoy manong nemi. Naglibasak pimanawak iti bayam punan. Pimanawak manong nemi ket nagadanonak iti ayan dagiti adu nga luglugan ayan dagiti nangangato nga pasdek. Siyudad kunada manong nemi. Dito yan manong nemi nga nagkatang-katanga. Nakadado nga restaurant manong nemi. Nga maumat ti kwartak nga gatang ko ti kanek. Mabisin ako nabayagan nga jaknangan manong nemi. Agakapsuta kong ti bisin. Hindi may isang agundawin nga kaadak iti parke nga tutugaw manong nemi. Adamat iti pahadag nga ubing. Imasidagdakan niya. Hay, tagano ka? Tagatoy ka? Saan? Tagano ka nga rin? Naglibas sa kajabay hampunan. Nakikinita naman nun nemi. Mabising ka? Uwain, nga maumat kortak. May sa kadakuha naman nun nemi ti katayagan da iti nangiro ng kaoti bulsahan na kada aday ruwar na. Chocolate. Kahit mo? Kahit ko No. Kinang ko nga dagos man. Kahit mo, timangan. Kahit ko Sige, sumurot ka kada kami. Gabuta talaga nga mamati ak manon name nga pakarendak. Simurot ak kadakwada. Nagnagna kami ti medyo na pao ta panagna kadagiti nasulsul kan na ilit nga eskinita manong name. Naging ka nakadanon kami ti kaslamaysa nga dakkel nga nalawang nga bodega. Simrek kami manong name ket nadanon mi da duma padaming ubing kasama tan dagiti natataingan at babbaro at babae nga nataingan nga makitak manong name nga barbunan ay barbunan adto tatuda nga burangen ken barbasa. Abay, sinada ka dawayo. Kabarbaro Kabos, awang ka no ti panganan na. Awang ka no ti kabagyan na. Naglibas ka no di bahay hampunan. Nadaraga mo. Elmer. Ay, Emily. Boss. Anda nga pala na batingin na po dito. Anda pa boss. Si Daan. Anda sardinas boss. Ay bang datang ubing ni Elmer. Tapakanam. Ala, sumurot ka kini Emily. Alan. Manong nimi diya ka muno anyat sumsumra kiti panunot ko. Kasla diya ka muno asino dagito diyak awan ti amok ni baga. No asino dagito manong nimi. Naging ka manong nimi pinakanak tinbagada nga nagan ng Emily. Monotomon, Elmer? Agsyamak dun. Manang. Rumbay ko na nga manang tawag mo kanya. Kabota 17 kon. Balasa nga kon. Abay nga, simur ka karagiti nangayab keng ka. Kahit pakanantak ka no. So nga, mangmanghan ako ni. Elmer, saan ko marumpay nga simurot ka? Tapay manang. Among ka din nga sindikato tinastrek mo? Ano nga sindikato?
Susuruan da kang agsibdot. Kad no narigat ka masusuruan. Agbaling ka agpalimos. Agpalimos? Agpalpalama? Nga nagidi mapalpalamaam. Itid mo katakwana. Tapos nikasta kita. Ada igatang dati arak ken pulutan. Tapno, ada may gatang iti kanan tayo. Sindikato? Kaya no saan ka ba't nagtungpal katakwada? Dusayan ba ka? Katapin nga rin nga dakad to'y matmanang. Kaskit ka. Napilitan na ka nakastrek. Nasahan ako nga makarawar pa eh. Nagrigat naglibas. At daman na gini makalibas. Ngem, intun makita da. Dusahan da. Papatahin da pa eh. Hindi pumanawak. Saan ka na makapanaw? Saan ka na makalibas? Tadala tagsipsipot. Agwargwardya. 24 hours. Kinapuno na baigbat na kahit ko kumamatiglibas. Nandiyo kaya't nadadakas sa mapasama kinaramitan na kanya. Ano nga trabaho mo dito, manang? Siya ti para luto. Ken. Emily. Boss. Babayam na tanda ta. Umakatoy. Masahyan na. Ay. Umayagad to'y tamasakyan na. No, mayatirik na. Di. Magparuusan ka manin. Awan, boss. Sige, mahang kalata. Ha? Awan, manang. Diyak ang mo manong nemi na dyan kong pagparuusan. Masahyan na. Para masahe, para luto, para masahe ni manang Emily. Kahit numayat ka no tirik na radya barbasan, kahit na butit, adot tatuna, at pagparausan. Ano nga taradya? Pagparausan. Diyan mo anong na yun. Anong nemi at day din pa nagbabawig no api nga naglibasak iti bayampunan. Kasta ko ni tirikat ko sa dihay ta maidumdumaag kasla sa anak may kaskaso ado na kita'y sutil nga padang ubing nga magirurumen kanya nga madadan samit nga impyerno ti ayan ko manong nemi. Maturog kami manong nemi nangarut lamok sus apo karton tiwi pag-up mi nga maturog aw pay pungan mi. Kabigatan na manong nemi kasla kamla anya nga pinalubusan da. At dada kita mangibaga nakaduam ti agsipdot. Lalaingem. Pilyam da kita adot kwartana. Siga. Ako mo tagsipdot. Ano tagsipdot? Boss. Tay agala ti agagaw ti bag. Agagaw ti kwentas. Agagaw ti pitaka. Tsaka mo boss. Susapo. Susuruan na kanto. Gamot ako palatan mo. Hey, dahil dito nga grupo, ay ba dyan ito, ni Elmer? Agpalpalama kayo. Simbaan, samang simbaan, kanda dumapay, at tayo doon terminal. Oy, Douglas, boss, makamo ka takwada, ha? Nuad na makalibas ka takwada, sikat ikakaas kanya. Uwan, boss. Kadga po manong name iti jakmat amo iti adad ako mga panakaalukoy di kiti tao kabayatan nga agpalpalamaak mangyawat iti mangidjaya iti pagkanan ti kwarta nga tako hunulata palimos po kasi nyo di kiti kas kanya nga ululila manong name maleb panagawid adan tumatin ni Douglas. Hoy, mekan. Wala nang palapalama. Dito lang. Nagbaset. Loko, kakasikan kini boss. Madusa kay ta. Pagpaklibandak to manong nemi nakasta kakasyalain ti papalimusak. Sandan tubas nabas natan manong nemi
ti siddoron, ti patong ko, ti bukod ko. Ikisak tumanong nemi nga po tinalaos nga sakit. Apaw na matindi kasto nga bihag ko nak. Gan malaglagip ko na tatang kininanang apeng aming nga natayda. Nang dunong-dungudak, nakadungdungudak kanyak, orisanda mga andas na mga anak, ngamita. No, apeng kami nga naglibas sa kapimanawak, iti bayampunan, ore bayampunan, na dumatlata, di kiti mangirumen, ngam nakarkaron ti kasasaad ko manong nemi. Ninto manang Emily manong nemi ti mangidibdibas, ng may mga agas kanya, kabayata nga nakaidakon. Elmer, manang, agasan na ti. Nagdala ng sinturon. Tibukot ng patong mo. Dito yan. Tipangrugian ti amin. Sabagay masana kanto. Maudimon kanto. Ngam nakakaasi ka. Basta balabatit ka. Plus nakatagasan na. Hindi maagasan naman ng namin. Naging sugat ko. Umeka. Nabibinsa di pagindak. Ada moskiterok. Walang sidno adan to sumrek nga makikaida kanya kadagiti bus tayo. Apeng nga kaidan da kadagiti bus tayo. Agit ang mat siya lang di balasang magsisinumblatan da. Pagsisinumblatan da ka nga niya manang pagparausan na. Ngawan ti makakita da kapagipagsaan da ti kinaaram da. Anya? Asawa da ka? Kaslakas da. Nagkakasi kamat manang di nagpampanunutin. Alad na sikat na kakasing. Kumikan, sadyay, agkaidata. Tapno da rason, ngawan ti umay magkikaida kanya. Iti sidong gansibay ni manang Emily Manonemi. Kasla, nagsubli ang nagungar de dinanang. Talamalagip ko lang garod Manonemi no kasta na maturog ka kat paturugan nak dinanang. Adaman pungahan ngam adadakay kayat ko Manonemi nga pagpunganan titakyag na. Kastamit manong nemi tinaramid ni manang Emily. Kaya't mo, apungan ka rito takyag ko. Tapno adadang maisadag tabagim tarupa mitrupa. Agyamanak manang. Malagip ko ba't manin? Dinanang ko. Datang ko. Ano namin tinapasamak? Agbadbada nga gaputi ampunan, bayampunan. Ijeda nga di makil, ijeda nga mga pamu, ijeda nga nagayan-ayat sa darimuar. Rimuar da ti bayampunan tap nagbiag da. Bangunan da ti pamilya da. Katsiyak tinagbaling ang bunga tayo na yat da. Ngam na tayo da iti aksidente. Isong yung pandakmat iti bayampunan. Ngam siyak mati ruman da sa jay. Kaslang santak nga mong ikaskaso da iti mamadre. Isong nga naglibas kalbasan na. Kastoy mat tinaturong ko. Imayak mat di kastoy nga rikat. Agananos ka, Elmer. Manang Emily? Apay na talapahayag mo. Ha? Apay nga, adakurang na. Diyan mo, no kasunong pa nakaalalak dito eh. Uli-uli lakmat. Nagkatang-katang nga kiti. Kalkalsada. Aging-gada ng alakan niya kating siriknak dito eh. Na sindikato. Dito ay akong nga nagbalasang. 13 pa lang titawan ko. Idiramisan da kon. Diyan ka mo nakasunod na panakaalalak dito eh. Panakapingaw tilapahayag ko. Walin siguro. Na naalak na tiyak na pupuutan. Nasugat. Napingawan. Nadangrad may isang lapahayag mo. Kompleto. O ang pingaw na. Nga maling danmat no kasta nga. Ilingad ko tibuok ko. Nga sa nga baling nga pingaw, tilapahayag mo ate. Nakaimimbag ka. Imbag lagi din tada ka. Tunawan ka ko mga sakit kanyak dito eh. Nakarkaro ko man ka sa sahad ko. Agyamanak, tada kakabsat ko. Kansi kapahin ti bilang kong ina. Manang ka, nanang ka pa.
Nagtultuloy ba nung nemi iti pa nakadusak gabutosan ko matungpal ti kayat ti sindikato nga aramiday. Susuruan dakman ngagsibdot ba nung nemi nga mabutay nga iso nagpatinggak lang ti palpalama. Ngam kaskas di manong nemi nga basit di mapalpalamaak kat madusaak. Paritan da pa yun manong nemi ni manang Emily nga mangisakit kanya. Huwain, kasi tinaminsan manong nemi grabe. Tinaramat da panang bastong-bastnot kanya kasla nakarkaro pa yung ayop manong nemi ti pangibilangan da kanya manong. Saan nga sinturon no ti kayo ti panang banat da kanya. Mapukaw ko ti puot ko ng sakbay nga napukaw ko ti puot ko manong nemi nangig ko ti ikis ni manang Emily. An! Sa tingmon! Siyaglayan! Siyaglayan! Manong nemi idagsublin ti puot ko. Ni manang Emily tinakita nga mga agas kadigiti sugat ko. Nga madamat nakita manong nemi nga lama iti takyag na iti lupuna. Ate, apay kas tamat tilangam. Siya akong tinsumlad na dinusa. Gabuti pa nang sakit ko kaya ka. Ang kakaasi ka pa yate. Adad na sikat na kakaasi, Elmer. Pagyaman agti pa nang sakit mo kanya. Siya klati sa kasakit mo. Gabuti sikat adad na kakaasi. Saan damat nga dusahin nagdaduma. Gabuti mo tungpal ti kayat. Di pa nakapangulo na ito yung sindikato. Agsagana ka. Tano makakita ta, itinapinda sa gundaway. Aglibas na nga doha, Elmer. Makigasang kasat ta. Ikarigatan ta taglibas, ito yung impyerno. Uwen manong nemi ada nga tantalo nga bulan ko iti sindikato. En bulan ko madusdusa kastamatan nga isaksakit ni manang Emily. Idi manong nemi tinakakita kami tinapintas sa guntaway. Uwen ag birthday tibay sa kadagiti bus ti sindikato ket nagiinom da. Nabarbartek da manong nemi. Kaya ito tinapintas sa guntaway ta. Elmer. Nagasagana ka? Uwan manang kung palang tibilin ko ha. Once ka makarwartay ti dayto yung bodega. Agpamyanan ta. Agtaray ta. Agtaray ta. Aginggangat na palang pigsatang agtaray. Saan tang agsarsar din? Nalawag manang. Bareng no makalibas ta. Bareng no saan na ta makamatan. Tano makamatan na ta, anak mapasama. Papatayin na ta lagi di. Sige manang, may atak. Tano kas pagarigan ta, makamatan na ta. Kay kahit ko pa yung nga mataya kon. No awanin ti barik na karigat. Manong nemi, hindi makarwar kami, rinog kami tinagtaray, ada ng bugkaw kada kami, ada ng kamakam kada kami, manong nemi, ada nakapuot. Gayam kat saan amin nga dagiti natataingan nga miyembo ti sindikato kat nagiinom, ada gayam guwardya. Ngam nakapuot, isuna, nakariing, idi madlaw na kami, manong nemi, ngam sangkam na nagsardan. Taray, Elmer! Taray! Sagag! Sagat tumalyaw! Taray! Anong nemi nakabaybayag kami nagtartaray. Taray nga taray. Aging gaman nung nemi ka ba mabanog akon. Kaya't nakumapahing nga bagkaten nga itaray ni manang Emily ng patay so na manong nemi kat nabanog mo ito. Kabilitan nga naginanakan. Nga alawon mi manong nemi ti angas mi.
Di magpindasan na manunemi awanin tinangkamat kada kami. Hindi makaina na kami manunemi saan kami ngagtaray, nagnag na kami. Nagpatpat na, nagmalmalam, dapat mabising kami manunemi. Alakit napangkam nagpapakaasi iti may sa karinderya, nga orin aginaw kami kasukat iti kanan mi, manugod damat manunemi. Intuloy mo lang tinagpamyanan manunemi, kaya nakadanon kami iti may sa nga igid ti baybay. Dito'y kami manunemi, nagsardeng, nagpay, kaya manunemi. Dito'y tan, saan data madanon dagiti member ti sindikato. Yung kasanon no, ang damay sa roong dito'y manang, mga sinapo Diyos. Pag yan ang tangarod, sumapol tating, mabaling ko pastrikan nga, agbaling nga katulong. Orisan na nga sweldoan, basta da pag yan ang ta. Malagit mo tinagkapo ang probinsya? Jebay ampunan? Kasala dito'y bantlahay nga. Kadi, igid mo ti baybay. Lasinin, lagipan. Mapad na ito paspasyar, agsalutsod. Tanukas ka sa lang, ituloy mo lang tagbasa, ha? Wanang, pagbasahin ka, Elmer. Ituloy mo tagbasa sa elementarya. Aging ka makapagturpos ka. Aging ka pagbasahin ka iti high school. Aging ka makapagturpos ka. Hindi no, makapagturpos ka ta high school. Agbasa ka iti college. Pagbasahin na, pangalam nga rin iti pagbabasang kanya. Mga sinapot Diyos. Sumari ka trabaho. Doble ka trabaho. Manang, apay nga raramidam kanya ti kastoy. Apay nga sa kasakit na, kaya apay nga, ibang pay nga pagkadalan na. Di mo ka di kayat? Kayat ko ha. Yung salsalusutag no apay. Kaputin bilang kakapsat. Kunang adamanang mo, nadapay nanang mo. Di bilang ka pa yung anak. Nagyamanak nga rin doon kasta manang. Manang nga nanang. Kasanto nga rin doon kasawa ka. Kasawa? Kinaman tilangak. Adang tamayat kas kanyak. Sa maysa. Manon nga lalaki nagsusublat. Napintas kami ta. Sunulaing ta. Pingaw, tilapayag mo, kanigid. Ituloy tamang na. Sapul ta, iti mabalinto nga pastrikan, pagsarkan ka sa katulong. Yung restaurant, manong nemi, iti pa nakasentro, ti ili, iti nastrekpi. Kaya nasarita ni manang Emily, manong nemi, ti kahera. Kusenera, ti kamasapul mi. Nawam tigluto. Amok, ma'am. Amok. Ala, kadatangarot ka duwang ngobing. Anak mo? Anak ko nga kapsat ko. Dito man kagyan, numabalin. No, anang tiba-itad kanya kakapagturugak. Sumatin pagturugan na. Damat siguro maitulong na. Para iawat. No, ibaon nyo. Mabalimot nga. Ibaon ninyo suna. Hindi pa isupay nga sweldo. Orasan yung nga sulsuldanan, ma'am. Oras saklatan. Awa na nga, nadilang, ada mga kusinero, ano ko at kadom nito eh. Nga umihan. Kat umihan kami mita. Kasanon no, kurso na daan na kanina Pedro nga kusinero. Ang asawa ay nak. Nadulok-loko na. Ay nga ba yan? No kabaylam laki din ti agbayad kasera. Dahil pinasok kasera kayo. Naligat no, at lalaki kan babae nga agyan ito nga lugar. May isa nga bubungan.
Di pagpapano mo, iti protection mo nga padak ng babae. Ay, kamanak, ma'am. Dala. Ang makakaroon tayo, mamukha ka iti empleyado. Enyam amuna kami manong name iti baga na kusinero nga Pedro tinagan na. Nakiktutak manong. At dapat man nakita katatuho na. Sa butit. Nakauyos, naka-apron. Boss, sino na kita? Ni Emily, assistant mo. Sukat ni Douglas nga nagikat. Sabi nga babae, boss. Kita amo na matagluto. Natangarat ubing. Anak na ano? Naganak kabalasang? Uwin. Sige, boss. Ibate mi dan da instruct dito yung assistant ko. Assistant ko nga uy, ano na masama tayo lapayag mo? Napingawan. Oo, matlapsat mo. Hanggang sa bale. Oo, ayawan lapsat mo. Tinaskan gat adabot mo. Naluko nga talaga yung ate. Bamlata. Sumakayak lata. Ano nga sumakay? Sa kayak lata. Hala, sikat sumakay. Kahit ko sa uwan. Magkikoperarak latakin ko na. Nga mo aramid nun dyan kayat. Basta agad anos na pala nga. Sige, manang. Sige. Nakakita kami matlaing mano na yung pagkasaraan mi kani Ate Emily. Asidig matlaing ti restaurant mano. Ilita at the day off na mano nemi nagpaspasyar kami ti panakasentro ti Ili di Malagip ko. Ate, Malagip ko. Dito nga lugar. Dito ti lugar nga nagkapuwak. So na lang to saan nga ti restaurant nga pagtrabahuan idi. Tanalang ginitatang ko. Ado sa bali nga restaurant. Among nga diyan ti bahay ampunan. Amo ka? Mabanta sa jay. Tapay. Indalan di kita records mo sa jay tapos na maitulog mo tagbasa. Tano awan di kita card mo idi. Ang napalpalabas. Ang dapat mamatikin ka nga para grade 3 kan. Manang. Agyang manak. Ura awang gayam di kita naganak kanya kadada ka. Di kan tupulos manipatan. Manang Emily. Uy. Yan ba ta? Nagbalin ka nga napatig kanya, Kilmer. Tabrawarin no. Saan na tayo masarakan na kitip member sa sindikato. Kas ikarik ka. Agtrabaho ak. Agbasa ka. Aging nga baka magrador ka iti college. Agamanak manang. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi at namanang ko at napainanang ko. Intultuloy manong nemi niya manang Emily tinagyan iti restaurant. Nagbasa akmat manong nemi aking ka nagradwara kong elementarya. Nagbasa ak ti high school manong nemi. Adulat amat manong nemi di kiti. Mangbulbuli kanya. Panday ka ngamin manong nemi. Kasla. Adag lang ang elementarya makasunod kawasit di kita at elementarya kastamat kanyak manong kasla sa anak nga estudyante di high school anak mo tapandak ng balabatit sa anak mo nga nadagdag ka lang labasit ba nung naming di kita pandag ka talaga di kita unano. Ngayon ka ba ito tumultulong kang kumat manong naming nagtrabaho ti restaurant, no kasta nga bakasyon, medyo mawakad ng tibagi. Buhay ba nung naming? Aging ka manong naming nga dandani ako nagturpus iti high school, di napupuutan. Ate? Nagturpus ako di high school. Kidang? Dito na nama, dito na pupuutan, di pa naglabas ti panungan niya. Manang asin na po, Diyos karata. Ibaglaki din talaga yung karigatan tata naglibas. Tano saan ta ko mga naglibas? At siyempre, nagtultuloy ito yung panagrigat sa dyan. Ang mga na anakan na kanya, no saan ta naglibas. Aba nga saan ka napututan? Saan siguro nga palubos na po, Diyos? Manang, at dun sa nagkita-kararam ka, diyan pala pang panunutin dita. Saan kang kasawa? Bakit kan? Ubing akpay. Lingdam na tipingaw mo. Ilangad matabuok mo. Ba?
Agbasa kanto, anat kahit mong nga kurso, kahit ko nagbaling nga mekaniko, nalay nga kagtarimaan eh. Sa bagay, mekaniko, no ada, perdi di restaurant, nagita alikaman sa jay, isakti mang tartarimaan, mechanical engineering. Engineer, no, civil, electrical engineering. Engineer, agbalin na itong engineer ate. Kabaylan na ka magbasahin. Kabaylan ka magbasahin. Mananga siya mo Diyos. Lalingam di eskwela ha. Tara honor mo basta stars kan kita makarawar ka. Nagradwara ka din di high school manong name day of me, day of ni manang Emily, edita awisan na. Ba't ba di mat editi bagik manong? Tumaminsanan natin. Agpaling itak, kalpasan nga nagtumarak. Sige, panahon ka nga rod, at dami nas kang naggatangin, ha? Sige ate, di makadakas manong name dimtengin tirabi, diyak madlangin mapasangpit ni manang Emily. Nabanak nagsalsalud-sud iti restaurant manong name ang pagtrabahuan. Emily ko na, day off na. Hanga siya mo nagbalmalim. Kuha na, nagpakatakan niya kita bigat. Damo man nagatangin. Ngam di man nagsubsubli, di man lagawi din. Amang kunak no, imay dito restaurant. Awan, sangim imay dito eh. Lagawid kan, katdeak sarra kami. Nabanan na nga ro din. Baka na kita rayan. Nagloko na nga kita rayan na kita. Sino pa takaduan ni Pedro dito eh. Ninto man kami Pedro. Boss. Nakitaray ka no ni Emily. Anya? Nga nakitaray. Sampai kasi mang petaging nga na ita. Net among baka nakitaray. Siya nga tumat kami Pedro. Nagkapsut ka. Abi nga di mo yung gawin. Siya kakumat na ngitaray ka. Naatap mo't boss. Urahan niya tararaming idek. Nakigaw. Pilitek kumaang baka no. Isak lang nagtirape. Alagawid kan. Barang matan tumad lang naman. Baka adad dyan balayo. Kasera mon. Kasera yun. Alagawid kan. Ngim awan manong nimi. Nagpatnag nga awan. Nagmalmalim nga awan. Sa baliman nga rabi nga awan. Maglaki din manong nimi. Tada pala nagiti. Nabatbating nga. Mabaling kolotuan kinsidain. Ngim na awan kas pagri ka maibusan akon. Kapilitan nga sumray kang matang nagtrabaho. Manong nimi. Pinadas ko nga sinapol. Napanak nagsalsalud-sud, manong name kadagiti posible nga mapanan na baka imakarit restaurant nga nagtrabahuan na napanak ti tsendahan nga nagsalsalud-sud napanak kadagiti posible nga ayan na kadagiti ngamawan ni aniniwan manong name kasangko nga makitan apay meten apay mo nga pinanawan na ate. Apay nga pinanawan na ate Emily. Nandidigiti kong dahoy manong naiming agsang-sangit at nga mangururay. Agdamdag iti tawa nga magpaspasungad kinimanang Emily. Mamanak na ta, inang dawa nung naiming nga mapangkusapulin ni Suna at posibleng nga ayan na. Sang kakitak tilapayag manong naiming digiti babay nga masarunok kan masabat ko. Uhin. Nerehistro lang ta kanyak manong naiming pagnunot ko, tibungin ko, tilangana. Sang isot na pintas, ngem, napintas para kanyak. Malasin ko isuna. Tibagilasin na kakangrunahan manong naiming tilapayag na pingaw. Ngem, awan ti makita nga pingaw tilapayag na. Awan ti makita nga kamarmaris ti kutis na nga morena. Awan di makita manong name kataytayag na. Adaman kaparparis na nga morena kan kataytayag na yung sambit nga pingaw tilapayag na. Manong name lawas, bulan panagsasirek man iti panagbasa. Hawalat ta ni manang Emily. Kapilitan nga nagtrabaho ak manong name may isang atelier iti masidgat. Abay, sapon mo. Kahit kumati sumarek ng trabaho dito is tata. Anat amom.
awan ngem kahit ko't baka susuro. Tapno lahing amok tong trabaho. Ngem nalingak man nagtarimahan no may suro ak. Ora na parayawat. Baunandak. Awan ngamin ti mga alak ti kwartak nga kanet. Mawanin ti pagbayad ko ti pagkasaraak. Awan ti pagbayad mo ti pagkasara. Mapay kasara ka pa lang. Pero kahit mo talaga sumrag dito agyan ka dito stay in. At naga mo? Elmer, nasingpit ka madlang. Nasingpit ang katao tata. Sige. Gabot mapagtalkan mo tilangam. Program nga ro din trabaho. Tayo doon nung mumalmalim, hanggang doon alam dikit arwatem. Tadi dito kanto ng agyan. Nag-stayin ka, bantay ka dito Punta ta, kinagyaman na. Impakitak tigagayat kanlaing ko manong naimitaking kuha iti talyer. Impakitak tilaing ko nga mang tandaan dagiti suro da kanyak nga ramidek no kasano ti kastoy ken kasjay. Aging kamanong nemi nga dinapupuutan nga may sahakon manong nemi nga laing nga mekaniko. Oray bagay mo sa gadas kayo nga sumrek di sa eskwela, Elmer. Galisto ka nga mang tandaan. Gado nga talaga tihilig ko tata. Ano ta istorya mo? Istoryak nga niya. Dapat patasam. Kasunod trikat mo tinapalabas. Kaya takit barukan. Inistoryak manin manong na imi kinintata sido numapayamok nga inulit ko may idin ng istorya. Dahil dinaganakan ka, agpadpada da nga nagkapoy ampunan, bahay ampunan. Untata. Nagasawa da, kit sikat bungat ayan na da. Untata. Grade 2 ka, hindi madisgrasya da, kinatay da. Untata. Tinagkapon, nagdaganakan ka, isumat tinapanam. Bahay hampunan. Untata, taumat kakabagyak. Ngam naglibas ka, gamot ay rumanda ka. Uwang nga ron. Ura kipulo ang karagiti mamadre, kaslasandak among ikaso. Ito ka ado lagi ampon. Taumat tinakapungkan ka. Tadi da kaya tikastakan ka nga balabatit. Balabatit ka nga, napaspas ka, naglaing ka. Uwan nata. Saka naglibas, kit nakastrek ka iti sindikato. Uwan nata. Kasi na story at pelikula niya. Wala awang kasta, mapaspasama ka, damad gaya. Ibaglagid din tada, agdagan ti Emily nga, nangisaksakit kang ka. Uwan nata. Isot pa manang ko, pa nakainak pa yan. Nga pingaw tilapayag na. Uwan nata. Nga pagsisinublatan na giti pangpangulo ti sindikato. Untata. Unay mat data nga sindikato. Di ka kawang naman nagipulong ti polis di nakalibas kayo. Sa amin mat nga napupuuta ay napanunod dahil tata. Sa dinagraduar kan ti high school. Nagpukaw mat ni Pingaw. Ay, ni Emily. Untata. Inap na pananangata. Diyan ka mo. Diyan ka mo panunutan tata no. Bigla lang nga nagpukaw as lasok. Ibaga nang ipatpadag na. Ngayon bilang nakakabsat ka anak. Ngayon pinanawan nakmet. Baka nakitaray. Noong nakitaray, apang saan nakitugot. Baka saan nga kayo boyfriend na. Naalain na ka. Oo, matpay boyfriend na hindi. Ay, baka yung yulbud na lang ka. Kasta nga ta. Naitulad na ka binabayaan ni Manang Emily? Posible kasta. Kasladyak mamati. Yung kanina, nga nasa dinumantayan na adaakmet. Bilak na karod nga kapsat kin anak. Ipatpatig na, kasmet pa nang ipatpatig ko kin ko anak. Alala sa mga pampanutan pa. No, danto tiyempok. No, agday opak to tata. Baliwak tumanin nga sa puli ni Suna. Sikat din makamo. Barbara nga, masapulam tumitlang ni Pingaw. Ay, niya Emily. Andan talo nga tawin ko manong na may kas mekaniko namin pinsanang intalek kanyak ni Tata Sido. Tano kasta nga mapanagbakasyon, pasyarin na nagiti anak na ada iti adayo nga paset ti Pilipinas. Siyak manong na iti panakabus.
Uwen, siya kung ti pa nakabusa ta, siya matin ti kalaingan kadagiti nadanon ko manong naming ang mekaniko kanda tunga pang empleyado iti ay tangatalian. Iti may sagun daw manong naming na nagparata nga kotse. Gabutaon ti bakante kadagiti mekaniko, siya tinang sabat ng asikaso. Yes, ma'am. Pakitak lang ko ano. Abay nga, pasarag-sar din. Nabayag kami ng asahan ng serbisan. Mekaniko ka? Uno siya at manager. Mekaniko ak. Ngam siya ti boss no awan ni Big Boss. Mabitlayan, Miss Beautiful. Kita masita siguro ti diferensya na. Kabayatan manong naimi as asikaswek. Kita no sa tinutayan posible. Numanang kitaan na. Agkras. Agkras kanyak. Hanggang ito pangitan na kanyak. Hindi nito malabat titak. Hindi nito tayo sunakit na ito ay nagtakder ng akin abaganak lang ng nalapsan. Ore ka diyan, ti arapaaplan. Arapaapaklatan, isot maasawak na ito yung napinda sa babae. Di kotse, siyempre, baknang. Amok na saan ng kakayat. Ngam arapaapaklatan kakayat na. Arapaapaklatan nga maarakop ko. Nga, maagkak dagit na rumpi bibig na. Miss, padasa mo nang i-start? Sige, mabit lang. Ini naduktalak manong name iti sakit na. Okay, datan. Nakait mo nga kahit mo nga paserbisan. Mabalimit. Mabali mo ibatik. Ibatik? Kasano kabayag na? Sa bagay, mabit matlakid diya. Tas siya akong tibang asikaso mismo. Tawang makante. Busy na giti kakaduha. Mabalin ko Ryan. Mabalin. Alis to ako man ang service. Sige. Mabilang Makalak tutugaw pagtugawan. Kabayatan manong naming as asikas work. Agsasa umadlat tangang istorya. Dumadiri sa salsalutsudan na kanyak manong naming. Kaso trabaho ti mekaniko. Okay ka di madlain? Okay. Dakil di ba karagsakan mi no? Adaw magpatarimaan kat matarimaan mi. Ado digdek subli-subli. Abek subli-subli da. Gabot saan kayo nga perfect nagtarimaan. Haan, ti kahit ko sawan. Ag subli da, sa bali man nga lugan ti pakita ta. Awan pa na putak nga natay insubli na jelukan. Kalpasa nga okay yan. Kahit nangasawan, nalaing kayo. Nalaing kami. Hanggang gabot na saktag baga. Nagbasa ka may pagkastoy na trabaho? Haan, experience lang. Ngayon talaga hilig kon. Kasi kamis, nagnaga mo kayam? Carmen, maubisina ka. Nabitak pa yung maubisina. Gabat na fresh graduate. Sakti borodag kada kami nga talong ang kakapsat. At asawa na rinduha nga lalaki nga kakapsat ko. Saklangin taon asawa na. Boyfriend nga eh. Awampay. Nga maduda kita gararim kanyak. Sige. Awang pa girlfriend ko. Taong pa inarim ko. Awan sat mayat kas kanyak. Basta mekanik ko aklaeng. Sa kastoy pa tilangak. Balabatit. Cute ka nga ro de. Siya cute. Huwag cross samat kanya. Kung nagsorte ka na Elmer. No-cross kang katikas ka ni Carmen. Hindi malpas ko manong name sinaludsod na numanot bayadan na libre. Ha? Ada discount na. Manot discount na. 100%. No, 100% di. Free. Free. Ala, imbaga Elmer, numano. No problem. Siyak matita ti boss. Umanayin nga, ibatim kanyak ti cellphone number mo. Tamno tawagan na.
Tapno maamuak na sa dinut pang pasyarakin ka. No maikarkariyak. O sige, nusap ko na. Thank you. Pinasyar ko ni Emily manong nemi di may isa na pintas nga balay. May isa nga gwapo, nga lakay, manong nemi tinang ilukat tiri daw. Oh yes, good evening sir. Sino ba niya? Masapol mo. O may kumapasyaran ni Emily? Emily? O, tagnakan ti Emily to. Ay, malaglag ko lang ni Emily. Ni Carmen. Ni Carmen. O, muna ka? Isakting ng tarimantik at sena. Istorya na nga ron. Sorry ka. Sinangonak niya, Carmen manon nemi. Ay, imbay pa suma. Muna, tinawagan ka. Sinalusot ko ng address mo. Asudong matlagayaw. Nagnagna ka. Natayo mo't laon na magnahak. Actress si Kelak. Kat. Tapno yung may bagak no niya ito yung marikrik na ka. I love you, Carmen. Elmer, amo ka sana kamay kari. Gabot na may saklang mekaniko. Ngayon, nga bali nga mapahayak basta may bagak nuan niya timarikrik na. Alangan met nga saan ko imami baga? Napimbinas no? Napimbinas nga awatin ti pa nakapahay no? May bagak ti talaga harik na. Amo ka sana kami kari. Abi bagang saan kami kari? Nagabota, naggraduar ka ti college. Okay ti pamilyayo. Idento ta siya. Mekaniko wak lang. Abi ka, lalangan ti mekaniko. Pero di ko mang-aminin ang anugan, awang kumatagtarayan no awang mekaniko. Naserbi na nga, ada kotsek, ada lugan ko, ada panggasolinak, nagperdi, kita awang mekaniko. Aming nga tao, kada paset na dito lubong. Elmer, sa mga salalangit ti mekaniko. Kaya na pwede ka naglabasak. Naglabasam nga? Rigat. Nalpas na gajayan. Diba? Tinampatag kita agdamag ng pasagbayan. Ngaman niya kaman di kitirigat ka nagpasaram. Kaya mo ka di nga maamuan, ti istorya ti biyak ko. No kayat mga salaysay, di istorya. Inistorya manong name kadagtungtong ni Emily, ni Carmen, kung ako ma. Adamat na kiti pa nagrupangat na. Adamat na kiti pa nagsidaon. Uy, krigat gaham na nagpasaram. Kasal sana ka mamatin ng statistorya ti biyag mo, Elmer. Ngayon sa nagpepeso. Nga nagiti naganakin ka, naggapuda iti baya hampunan, nagasawa da, sikat aya, bungat ayan nat da, grade 2 ka, edi matay dat aksidente. Pauna yan. Inapang ka man di baya hampunan, nga naggapon, nagiti naganakin ka, nga irumanda ka man, iso ka naglibas ka. Ang adadaman nga nagkrigat ka, nakastrike ka iti sindikato, nakaw. Yung maglaki din taada, agnaganti, ano na gana? Emily. Manang Emily. Ngayon, ang ibilang kanyang kakabsat kanak. Imbilang kumat nga manang ko, kinanang ko. Nga mamay nagpukaw. Kung ganun, kinabuno na kadya pulos manipatan. Pasare may ibagag patinagan na oris ang isot. Kasasaritak. Na napagilasin ng kinkwa na. Kinamurena na. Kangarunan na unay. Diyapi nga wala payag na. Manong nga tawen? Agupat ton nga tawen. Ay nangarod nga taitan. Diyan mo.
Ang mga mat no nakitaray nga agpaiso. Ang mga no ada asawa na itan. At tapayin anak na. Yung mapay nga pinanawan na. No pinanawan na man idi, tasang nga kayat tilalaki nga simurutan na nga ikuyog na. Abay nga dinakman la umakitaan. Sanak ba't madayo? Abay nga dinakman la umay sa pulen. Inito tas sa pulay kisuna. Makaksinsinapol kayo. Manong name sa nakanapukawan tinamnama no mapayuboblagan dagitipadak nga mekaniko. Ngagbambano ka kanulaeng nga agarem kiniya Carmen. Pero ito tamandlaw kumit manong name nga okay akmet kadagdagan na kengkwana. Why? Ket sa alangan ni Emily ti umayag patarimaan no kwa no dikat pay ni papang na stamatan ka ni mamang na makatawanan manong name agar aramak. Idita inaklonak ni Carmen. Carmen. Nagbunga matlangin ti man ananos ko. Nagamanak ta may karkari. Tigas kanyak ang mekaniko. Gabuti matpatik kamit. Ibatpatik kamit, Elmer. Idamot ang gamam mo. Nakarignak idin. Abay nga rin nga, patuloy mo pa lang ang makatawan. Gagangay, Takait ko asintirin nga talaga ti kinapasnak mo. Gabot talaga napasnak ka kan mamati ak ngipatpatik na. Nagasawa na karutin. Kasar nga dagos. Una tap na makaduta. Adan ornong mo? Adan. Naumat sa bali nga paggastusak Libre mat amin. Makan pagyanan. Aumat mading ambisyo. Sanak madunay nga managkatang karagitay arwatek. O nga ron, madlaw ko. Gusto nga doon ti ornong ko. Manggit kita nga ron ti loteng mabaling kong katangin pang ipatagtaran at balay ta. O ba yung balay ka pa ilang? Siya tumad lang tagyan dito Sidong dapapakin ni mama. Nga mawagas matlayang nga baka bukbukutan ng malay. Ito talatan. So diba baga dapapakin ni mama? Nag-asawak to. Masapol nga dyan lalaki mga asawa kanya kumanugot nga dinakipanaw na di kat isut sumagpet. Di kapilitan nga rin siya akong sumagpet. Taon pagyanak. Kalbasan, di duwa nga bulan, si Budadan na kinaawatan mi manong nemi, impun numin kada ginaganak ang kuwana, nga dan na kinaawatan mi, kayat bintag kasar. Kita, dagdagdagag nga ni Carmen. Yan tangi, naklon na kang, kayat nakamat, kawanin sa polemik ang kaiho. Italik mi kang ka, ti anak mi nga burudik, kakakaisuna nga babae nga anak mi. Amo kasama nga baybayan, amo mi kasama mo nga pagsangitin, di mo to pagsagabain. Talaga, papa, mama, gabuti si Sulag di babae ti biyak ko. Umuna, ken maudi ngayat ko. Kastamat ken kuana. Kastamat ti bagbaga ni Carmen. Sikakit siksikan dulain. Okay? Pagtutulagan da nga rin di kasar. Ang sinot mangitakdar ken ka nga naganak. Ket ko naman nga inistorya ni Emily ti kasdiya nga pasama kitibeg mo. Hindi oreawan natan. Medyo bus mo. Hindi ba ka? Iti talyer. Alak to pa yung nganinong kininang ida. Papa, o katuin. Isot di pa nakaamam. Kan pa nakainam nga mangitakdar ken ka. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi kaslasanak pa lang mamati. Nasiyak manong nemi nga naulila kabigla idagtawan nagpalang tiwalo. Nagyan iti ampunan ngam na irumen naglibasak nakastrek iti sindikato. Ado nga rigat tuok manong nemi imbaglaki din taadda ni Emily manang Emily. Naglibas kami. Aging ka pinagbasa na kaga nag-graduara iti high school. Ngem, nagpukaw nga dya ka muna sa dinuntayan na. Di naman lama atendaran manong nemi, ti panagkalaysak. Iso ko matibang itakder ang kanyak nga inak manong nemi.
Sa dinong nga taitan ti ayan ni Emily. Naragsak kami manong nemi kini Carmen, nakaskaragsak dagidaganak. Kandagad ay matang ng saksi, hindi pa naglaltipan ti puso mi, di pa nagmaymay sa akin. Nagyanak karo di ti sidong dagidaganak kang kuha naman ng nemi, dito'y akong nga agrubuhat nga agpakada, nga mapan iti talyer na mangituloy iti pa nagtrabaho, akasmat iti pa ng opisina manong nemi ni Carmen. Nadahan kami ti talo nga anak manong nemi. Wen, pinagsasarunumin. Tapno ni kasta kita, agpalay giton. Ni June, ni Lily, kasta matin kinidayan. At daan ti elementary di gito'y manong naming anak mi. Edi manggapumutin nga kapsot dagiti katugang. At daan ni June, iti first year high school manong naming. Edi tamatayan nga nagsaruno dagiti naganak ken ni Carmen. Nagladingin kami man manong naming nga man nga rod. Mapan amin ti tao. Edi pa nagsubli na iti tapo. Yung saan ko nata malipatan ni Manang Emily. Si bibiyag pa nga ta. Ti tao nga nangibilang kanyak nga anak ken kapsat. Si bibiyag pa nga ta, ti tao manong nemi nga kaduwak nga naglibas iti impyerno. Si bibiyag pa nga ta, manong nemi ti nakautangak, ididakkel unay nga imbagnakem. Si bibiyag pa nga ta, ti insagot kanyak ti Apo Diyos nga nangisalakan kanyak. Numanen, lagi pa kisuna, kaya sumat ti pagsensen na aya. Sweetheart. Sweetheart. Carmen. Mapatangak man yung tilaglagip pa mala. Malaglagip mo. Namanang mo. Uno nanang mong Emily. When? Kahit ko mga makita. Kahit ko mamon, anya itan di kasasad na. Kahit ko mga tulungan, kahit ko supapakan, di kinaimbag na kanyak. Alakit umanahin na ang idaw-dawat na kinapo Diyos. Nga ta ko mapalat si bibiyag kita. Ken, ada ko matinasaya at kasasad. Di kasta nga tawon mo, kasta nga tawon mo, maratawon na itan. Inaw na isunay ting. Siyam nga tawen, tawalok idi, kat 17 nan. Di, bakitan? Talakay ka matan. Maring handamaliso na nga si bibiyag. Sa mo na yung pampanunutin, basta ano kasta nga malagip mo, kasalita mga dagos na hapon Diyos. Nasabi ko matasan na nga bebayan. Nasabi ko matapapasamak itong agsapat idahalan niyo. Kaniraman mo pa yan nga karkararag nga nagiti nagpasaram tinapalapas. Kasama ito na mapagpasaran. Sige, di napakadaragan. Mekan, maturog tan. Naging gama nung naming nga nagraduaren ni June iti kurso ng civil engineering. Lumakaya ko na talaga. Ta napag-graduar ko na nung naming iti inona. Ngayon ko natin asawa ko nung naming nag-askas di ka nung sa anak aglakay. Sikawit, sweetheart. Di ko na makindikit kaskas di nga di ka dumakil ko na. Nagpatingan di pa nagdakil ko. Nagaging gahak lang ti abagam. Nga bali nga balabatit ka. Samat nga balabatit dita. Sweetheart. Agkasupa di da. Nakaputot ka ti talo. Yung nagyamanag. Kabuti pa nang ipatag mo kanyak. Tikas kanyak na nakapimpiman. Naglasat ka kalagay di ado nga panubok. Ngam saan nga binabayaan ni Apo Diyos.
Naggraduarin ta anak ta. Baka sumaruno, yamamunan to di girlfriend na. Baka agpakasarta ti mabiit. Kas na nga ron tinapasamak manong nemi. Kinasarita na kami ni June. Papa, mama, ada sakit problema ng engineer. Papa. Una damagim ka din itong kaanong agsardengak na sumrek iti talyer. Sano kumapa nagsardeng ko? Kahit siya akong ti manager. Nagatang ko na dyan ang talyer nga nagsusurwa. Gabutawanin tatasido. Dadan di abroad. Amagay, sakmat lagi di agtrabaho ng astang awang bakante. Kada iti mekaniko. Sana ka manigatan anak. So, hindi mo ibaga nga, agsardeng akong trabaho. So, tatanda nga mga pabig sa kanya, ito trabaho. Saan nga dati ti issue, papa? Ano nga rin? Abing amin nga sa mga dinggit ti anak ta. Kahit kung nagsimpa. Kahit mo nagsimpa na ako pati yam-amom. Yam-amok tong kada kayo, ti girlfriend ko. Kahit mo sawan, iti pa nang yam-amom. Isong tumatin di pa nagtutulag ti kasar. Asyay. Uwan pa. Di mo yam-amom nga kilatisan mi kini mamang mo, no? Okay man lang. Honey, saan nga naskan pa kilatisan ta? Buta, napilit anak mo. Siyempre, may bagay to kayong kuwana. Kinore man pa yung pagarigan ta santa kayat, isot matungpal. Api ko makasanta kayat, no nyaman pagayatan ti anak ta. May sa nga restaurant manong nemi, iti pa kaangayan, ti pa nagmi-meet mi, kadagiti akbalayin nga balayan mi. Kaya nga ronan na una itagbalinto nga manukang mi. Wahit manong nemi. Dahil nga ron tinapasamak manong nemi, nag-aalamano kami, kadagiti akbalin nga balayan mi. Kastamot ten manong nemi, ti akbalin nga manugang mi, na iso da ito yung manong nemi ni Hasmi. Agbagay dala unay, padpado da nga engineer. Oh. Kabayatan manong nemi, agsasawang kami, iti lamisaan, long table manong nemi. Dumadlat na iti umasadig, na tayo ay ba mi kada iti waiter. Dumadik iti kakadwami manong nemi, a customer. Irita, nabubugkawan manong nemi, security guard. Hoy! Bay nakastrag ka! Rumor ka! Tinalyaw ko. Ubanan nga bakit? Manong nemi. Nga nagagamiti. Naisupot, naisulop na. Paniti plastic nga sabsabong. Pangata. Yung samot manong nemi nga rumwa. Diba ko? Nagpapakaasi siguro nga. Sinukit kita, honey? Kadya man ubanan nga bakit? Nabugbugtakan na security guard. Dapat nga minapiastrek na. Nakalipas siguro na astrek. Ano dyan, barana? Susuro na nagiti customer. Agnaklakot sa sabsabong. Kitang kadla nga ya. Komporme ti mabaling nga pangkakitaan ti kwarta. Nabalihatan, legal. No siya po tilako na akit sumadi. Iglaklako ti sabong. Kahit mo gatangan ka, sweetheart. Ano ka ma? Kata, una siya kat gumatang para kanya. Dinakpait sagutan ti flowers, ha? Wala na po utang mo nga ti flowers. Bayam na orayan tang umaytoy. Tigatangan ka. Edi umay manong nemi ti ayan mi binugtak di John. Hoy, saan ka umaytoy? John, okay lang. Papa, makadisturbo lang. Kaya nang aglako ti sabong. Hantay masabol ti sabong. Umantay ka to'y. Lumarkan. Edi agbuwal ta manong nemi ti bakit tapno pumanawan nakigtutak. Edi makitak ti. Pingaw. Mabit lang.
manang nana. Pa, apay? Mabidlahin. Ay, gumatang ka di, sir, di. Manang Emily? Elmer? Manang Emily? Manang Emily, siya ka di. Manong namin sa angkon ng kaskaso no anyaman ti baga dagiti nagapuak nga lamisaan. Nabutasanak nga nagamak nga nangarakop keng kuha naman ng namin naman pa medyo rotay-rotay tarwaten na medyo narugit. Manang Emily, nabayag ka nga sinapsapol. Elmer, umay ka, urid dabakan ng lamisaan sa jay. Kahit kung ang kasalita ka, apay nga pinahawan na. Apay nga dinakman la, imay pinaspasyal. Noon niya man tinapasamak. Awarin ti kong daway ko pa nga. Nang ipakamo kayo niya, kayang kahaluan niya't na masabak ka niya. Inagpakada kayang kaidingat na mapaggugat hangin. Tijak pulos, namnamain kat malasin na naging tinagkapunta nga miyembro ti sindikato. Kanya, pinasublidak. Sinalsud na kanya kung sa dinutayan mo, ngimsang kong imbaga. Imbaga kong intarayan na. Nganlibasan na. Diya kahit ng ibagahan sa dinut ay mo tapno sanda kang alain na pasublian. Naganano sakmanin ti sidong da. Nganaramid na ti amin na kayat na kanya. Basta. Nagkakasubliak iti pinanawan tang impyerno. Ngimibag. Dahil di adan kasukat ko. Dapat tabakit akon. Di nakamutan kay kayat. Binaybayan naklatan. So naramid kong tinagkatang-katang na dumaduma si Mrik akatrabaho. Nakasurutak kada kinaglako iti sabsabong. Niso ita ti pangalaak iti. Igatan ko ti para kanya. Bagdadamat basit na talagid kapag yanak. Iso na lang ta. Ada sakit mo? Ada sakit ko ini ng nagasan. Nagtibiak tuberculosis. Yung mga sinapo Diyos. Tayo di asikaso kanya. Kaya danang tad kanya, timagatan at pre. Naagas ko. Elmer, gatangim amin dati lakok na sabong. Tapno at kwartak nga igatan ko ti kanek. Dumapay ka sa pulak. Manang Emily, saan ka naglako? Umay ka. Iya mamuka ka iti ti asawak dagit anak ko dagit ito agbaling abalayan ta sa anak pulos nga nagalumiim manong naming ng yasidig ka ni Emily. Uwan, inya mamuk iti asawak nga isunat ti Emily nga sapsapulag. Inya mamuk ka dagit anak ko manong naming. Inya mamuk iti madugang ko. Inya mamuk ka dagit agbaling abalayan ko nga kunak kadakwada. Dahito nga tao tinabayagan nga sinapsapol ko. Dahito nga tao iti nakautang ak tidakkel. No saan nga gapukan ko ana. Saan ko nadahanan ti kastoy nga kasasaan ko. Iso nga kayat ko nga supapakan ti kinaimbag na. Carmen honey. Kayat ko nga agyan ni Manang Emily ti sidom tayo. Okay honey. Okay. No problem. Anak ko. Okay na. Papa. Isun di pa nakalula ni. At na tayo matanda lulo kini Lola. Lola. Siyak din dayan. Tinaudi nga po kuyo. Siyak man nilili Lola. Agbalinto nga manugang yo. Ni Hasmin. Agyang manak. Ala, mga karotin. Nabayagan nga siya ka nakaraman, di ka nga makan. Alam mo ang kan. Agbusog ka. Harang nga nili. Nga nakalpasan na. Iawid na kan doon sa Dibalay. Saan nga doon naglako. Saan nga doon nagkatang-katang. Agyang ka doon lang sa Dibalay. Ha? At nung nakastakit ta. Uwan, agbalinak to nga katulong yon. Saan ka agbaling nga katulong?
Sikanto tagbaon ka dagiti katulong. Wain manong naimiyawanin ti sapulek pahay kinihapo Diyos. Tatikan kanayon kong malaglagip nga Emily manong name nga daan iti pingaw nga lapayag. Kadaddan iti sidong mi. Addan manong name kat sana kung nagsensen na ay nga mang pampanunot kayong kuwana no anya itan ti kasasaad na. Gabot adda ni suna, makitkitak, makasarsaritak, makapulpulapul ko. Ini hagdama manong nemi adda amin na asawa dagiti anak mi kini Carmen. Kadnitayan manong nemi tinabati ti sidong mi agraman ti dua nga apo kami nga ni Manang Emily. Iti mga aywan kadakwada no kastangad ta kami iti trabaho. Kabota, napindas maten ti pagyanan na nasustansya dagiti papauneg na manong nemi ni Manang Emily. Siyempre, nagtalineed nga iso ti Lula dagiti anak mi, manugang mi, ken Lula dagiti apo ko mi. Awanin ti sa pulag pa kinahapon Diyos ko na no sa nga ti panangidaw-dawat ko nga sapay ko ma. Tagtultuloy ti ragsak ti pamilya mi manong nemi pamilya ni June, lilikas tamat ang ginidayan. Kaya ti panangitultuloy ko, panangidaw-dawat, nga dadagiti kas kanyak, tinagpadasan na nga agrigrigan. Sabi ko matasan nga baybayan na po Diyos, isuda. Sabi ko mata may iliklik dahi ti dakas, sabi ko ma, ta mapadasan dan tumit lahing, iti agragsak kadagdam ay, kalpasan tinda panagrigrigan. Dito nga ron, ti makasarita, manong naming kadagyaman ang klauna iti anos mo, nga nang ibasa, at sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak na dimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuhoy nga ron dagyaman nga pagaya mo, Elmer.